Mm. Mm. Grabe. Years later. May gabi mga kabingka, and for this video mga kabingka, so mag food taste na po tayo sa isa kapagkaunan, no? I-food taste na to ning Don Benito's mga kabingka, kung worth it or not worth it mga kabingka. So karon matilawan ako ning inutak nila mga kabingka. Let's go. Now na to ning inutak. Unsa ni siya nga klase nga pagkaon nila inutak. Let's go. Okay. Mao din ang inutak na siya ubi. Nice. Yan number 10. Hindi na inutak nila. Ako din kwan kasaba cake. Dengan seg cheese, oh. Let's go. Yeah. 10/10. Perfect. Grabe. Dabis po nilang inutak ko. Don Benito's. Perfect. Grabe. Perfect kayo.
Grabe. Mm. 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 So in the final rate mga kabingka is 100.1% mga kabingka. Lami is na goods kayo. Di isa tamis tama-tama sa iyang texture, yun na ba? Iyang creamy kani daghang cheese. Good, perfect kayo. So ito po si DJ March in the place of video. See you in next my food adventure mga kabingka. Babush ka baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.